tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi na nakita ng partner ko ang isa pa naming anak. Hi DJ Rocky. Hindi ko talaga alam kung saan ako magsisimula. Ngayon lang ako magkukwento ng ganito kapersonal. Kaya sana'y mapakinggan mo. Itago mo na lang ako sa pangalang Anne. At ito, ang aking secret file. Taong 2016. Habang ako'y nasa kolehiyo, may isang taong dumating sa buhay ko. Hindi ko inakala na siya pala ang magiging asawa ko. Sa napakaikling panahon lamang. Oo, tama ang narinig mo. Sandali lang kaming nagsama. Pero sa sandaling yun, buong puso ko siyang minahal. 18 years old ako noon. Isang simpleng estudyante. Ayoko nang banggitin kung anong paaralan. Pero sa isang hindi inaasahang pagkakataon, may nagpadala ng friend request sa akin sa Facebook. Ang profile picture niya, naka-white na jersey, naka-cap. Itago natin siya sa pangalang John. 23 years old. Minessage niya ako. At dahil sa pagkabore na nararamdaman ko noon, ay nakipag-chat ako sa kanya. Hindi ko namalayan lumipas ang isang buwan. Gabi-gabi na kaming nagkakausap. At sa bawat usap namin, unti-unti kong nakikilala si John. Hanggang sa dumating ang araw na naging kami na. Siya ang kauna-unahang lalaki na minahal ko ng totoo. Bagamat nagkaroon ako ng boyfriend noong high school, wala naman yun sa kalingkingan ng nararamdaman ko para kay John. Naalala ko pa nga ang unang pagkikita namin. Tinanong niya ako kung anong oras ang uwian ko. Sabi ko 3:00 ng hapon. Nauna pa akong dumating sa mall kung saan kami magkikita. Malapit lang kasi sa school namin. Si John, 1 oras pa ang biyahe pero pinilit pa rin niyang makapunta. Nang makita ko siya sa entrance, kinabahan ako. Matangkad, moreno, guwapo, at maginoo. Yun si John. Sabi ko sa kanya, 30 minutes lang tayo ha, stricto kasi ang parents ko. Pero kahit ganun lang kabilis ang aming pagkikita, naging mapagpasensyo siya. Tiniis niya. 1 oras siyang bumiyahe para lang makita ko ng kalahating oras. Doon ako lalong humanga sa kanya. Si John ang naging kanlungan ko sa lahat ng stress sa buhay. Sa school, sa bahay, at lalo na sa mga magulang kong napaka-strikto. Sabi ko naman,
Hindi sagabal si John sa pag-aaral ko. Sa katunayan, siya pa ang inspirasyon ko. Hanggang sa isang araw, kinonfiscate ng mga magulang ko ang cellphone ko. Hindi ko makausap si John. Ilang araw na wala kaming communication. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Palihim kong kinuha ang cellphone ko tuwing hating gabi. At nakita ko doon ang sunod-sunod na messages niya. Nag-iiyak siya sa video call. Nag-aalala. Tanong niya sa akin, "Anong nangyayari sa'yo? Ba't di ka nagchat-chat?" At dun ko na sinabi sa kanya ang totoo. Na kinuha ng mga magulang ko ang cellphone ko. Hanggang sa tinanong niya ako, "Gusto mo bang sumama na lang sa akin?" Hindi ko siya nasagot agad. Pero nakita ng nanay ko ang chat niya. Kinausap ako ng mga magulang ko kinaumagahan. At ang sabi nila sa akin, papayagan ka lang naming magka-boyfriend kapag nakapagtapos ka na. Pero sabi ko, hindi naman hadlang si John sa pag-aaral ko. Siya pa nga ang nagpapalakas ng loob ko. Siya ang inspirasyon ko. Pero pinipilit nila ako na hiwalayan si John. Hindi na ako binigyan ng cellphone ng mga magulang ko. Nakakabaliw. Pakiramdam ko, parang mawawala na ako sa mundong ito. Kaya humantong ako sa isang desisyon. Desisyong makipagtanan kay John. Sumama ako kay John. Dinala niya ako sa kanila. At sa pagsama kong yun sa kanya, ay ibinigay ko ang sarili ko sa kanya. Ang goal namin, mabuntis ako. Parang wala nang ibang makakontra. At nangyari nga ang ninanais namin. Nabuntis ako. At dahil doon, tinanggap na rin kami ng pamilya ko. Alam ko na nasaktan ko sila. Pero hindi ko rin kasi kaya na sobrang higpit nila sa akin. Gusto ko lang namang piliin yung taong nagpaparamdam sa akin ng totoong pagmamahal. Fast forward. Ipinanganak ko ang una naming anak. Isang anghel na biyaya sa amin. Si John ang naging haligi ng tahanan namin. Kailanman ay hindi siya pumalya sa pagiging responsableng ama at asawa. Araw-araw akong nagigising ng maaga para ipaghanda siya ng almusal. Siya naman kahit pagod, hindi niya ito ipinapakita. Sobrang sipag niya. Maayos ang aming pagsasama, pero may mga pagkakataong nagkakaalitan kami ng dahil sa selos. Gayunpaman, natututunan naming ayusin ang lahat para sa anak namin. At 3 taon ang lumipas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nabuo uli kami ng panibagong buhay. Yes, DJ Rocky, nabuntis ako. Sa pangalawang pagkakataon. Masaya naman si John. At sa tuwing gabi nga, kinakausap niya ang batang nasa sinapupunan ko. Then sabi niya pa nga dun sa panganay namin, "Anak, magiging ate ka na ha? Bantayan mo ang kapatid mo." At habang pinagmamasdan ko si John, DJ Rocky, napapansin kong balisa siya.
May bumabagabag sa kanya na hindi niya lang maexplika. New Year 2020. Habang lahat ay masaya, bigla niyang pinatugtog ang kantang Paglisan. Pagkarinig ko ng kantang yun ay kinalabutan ako. Sabi ko, "Hoy, Jan, para namang kakaiba yung patugtog mo, para namang may lilisan na rito. New Year tapos ganyan." Sagot niya sa akin, gusto ko to eh." Pagkatapos noon ay sumayaw siya. Nakipagkulitan sa akin at sa ibang mga tao na naroon. Parang siya ang pinakamasaya sa gabing iyon. Pero kinabukasan, iba na ang aura niya. Tahimik, malungkot. At kapag tinatanong ko siya kung okay lang ba siya, sasabihin niya lang na okay siya. Then January 17. Isang petsang hinding-hindi ko malilimutan. May picnic sa ilog kasama ang buong pamilya nila. Masaya kami. Walang problema. Pero meron akong kakaibang kutob na hindi ko maipaliwanag. Lalo na nang mapansin kong nawawala si John. Hinanap ko siya. At may nakapagsabi sa akin na, "Si Kuya nag-dive, hindi pa rin lumilitaw ngayon eh." At dito na ako kinabahan. Nagpanik na ako. At sumisigaw na ako sa lahat. "Hanapin niyo si John, si John!" Lahat kami naghahanap. At makalipas lang ang ilang oras, natagpuan siya. Nawala ng malay. Hindi ako pinayagang sumama sa ospital dahil buntis ako. Naiwan ako sa bahay, naghihintay ng tawag. At dumating na nga ang balita na itinigil na ang pagre-revive sa kanya. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Sumugod akong sa ospital. Nang ipakita sa akin si John, punong-puno na ng dugo ang kanyang bibig. Pero hinipan ko pa rin ito. Sabi ko, "Laban dyan, naghihintay ang anak mo. Ako kami, kailangan ka pa namin." At sa huling pagkakataon, nakita kong tumulo ang luha niya habang nakatitig ako sa kanya. Na para bang sinasabi ng puso niya na ayaw pa niyang umalis pero wala na siyang magawa. Hinuhakan ko yung kamay niya. Ang lamig na nito. At dito ko na naramdaman na tuluyan na siyang bumitaw. Wala akong masabing salita. Sa sobrang sakit. Nawala ang taong buong puso kong minahal na ipaglaban ko sa aking pamilya. Hindi niya pa nakita yung pangalawa naming anak. Kaya para kay John, kung nasaan ka man ngayon, gusto ko lang malaman mo na sobra kitang minahal. At ipinaglaban kita hanggang dulo. Pero masakit pala na ang kabayaran ng pagmamahal ko sa iyo ay ang pagkawala mo. Mahirap magsimula uli. Pero susubukan kong kayanin ito para sa mga anak natin. Para sa mga anak natin.
Mahal na mahal kita. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pakikinig ng kwento ng isang babaeng walang ibang ginawa kundi magmahal at ipaglaban ang kanyang minamahal. By the way, kilala si John sa lugar namin. Kaya alam kong marami ang makakakilala sa kwento kong ito. Muli, ako si Anne. At ito, ang aking secret file.